Hello, this is Joan of Art and mic test. I haven't been doing a vlog in the past few months. The reason why is that my microphone is busted, so I have to use this for audio purposes. So I hope you can hear me right now. We are doing a mud house. So as you can see, the guys behind me are crushing the mud that we have gathered a few days back for this mud house in the making. That's it. And so what we need for this project is a pile of mud. So we've collected 60 sacks of mud, and that's hay or uhot in Ilonggo. Mud in Ilonggo is daga. So here we are doing the daga. It's also called lutak. Lutak. So that's our balay lutak mud house. Balay is a house, that's a mini home. And what they're doing is they mash, they crush the mud and make sure they're well mixed with the hay. Our artist-in-chief for this project is Rez Galvez. Hi, Rez! Hello! It's good exercise. Good exercise. Kaya nagalasak sa lasak. mud. And Anong purpose ni sa atong Para- mud house? para ma-ano dyan po ng mga ang aton nga nature dyan po. Okay. Environment friendly. Environment friendly. Para Making use- exist dyan po ng mga material. Mga dinumaan nga Inumaan, materials, no? traditional. Diin nga lugar sa Negros ang damo mud house. Dyan sa Don Salvador. Don Salvador. Sa pila ka na ka years nagahimo mud house? Since pa sang 17 years old ko. Wow! And how old are How you? old are you? How I'm young? 35. Oh, wow! Wow. And this is Lisa, Rez's wife. Hello. Hello. So ano ni siya ya ang ginahimo taw? Ano ni siya? Ang balay luta. Balay lutak. Mud house. Kag ini ano ni siya nga ang uhot para sa ano ni siya? Para ginayus ni ang aton nga nga uhot. This is for para may ara ta ma-hold siya. Ah. Ma-hold siya. Ginamix ni siya naton sa mud sa lutak para amo na siyang ma-hold sa pagbutang nato sa structure. Okay. So, amo na ni siya, no? And partially, amo na to this is the mud house that we're slowly building. So, it's really handmade. Handmade kag feet made. Pati tiil. So, hands and feet. No, tiil kag kamot. This is RR and he's crushing the mud so into smaller pieces because the mud challenging gid katama experience ka naman kung ano pa gid ang mga dapat mo brown nga para nami pa gid. first time mo ni nga mag-ubra mud house? First time na Oh, wow! okay no rice. Yes! First time mo man ni nga maglasak sang lutak? Yes. Kasadyaw. Do you think mas maayo siya kung mainit ang tsimpo or mas maayo nga maulan nun? Kung maglasak lotak namin nga maulan, pero kung magpilit na sa Magpapilit, no? okay gid kung mainit. Kung daw mamala-mala. Zeus, what can you say about your mud house experience? Well, it's a very intriguing project or workshop as of the moment, and this is my first time as well. So What have you learned so far? what I've learned so far is that we need to preserve what we already have here in Negros, which is the process of creating or making those traditional houses made of muds. And as we all know, it's almost not there anymore. There's just a few of them who can do it. So it's a privilege for me to actually be part of this workshop. It's
fulfilling. Jan, dugay ka Hi. na with Teng, with Rez, Oo, pero first time ko man ni mag upod sa sa MUD HOUSE. MUD HOUSE nga project. Kaya ano ang usual nyo nga medium nga ginagamit sa inyo nga project? Mga concrete like mga Cement. Okay. So damo na kamo yun na ubra nga mga cement Oo. sculpture projects. Ano ang pinaka dako nyo nga project or pinaka unforgettable para sa imo? ang project namon sa Patag. Amo tong first time ko man makaupod Ano to ang itsura sa inyo nga project sa Patag? ng underwater na sa pool namon nga ging design. Oh, wow. So nagwa na subaw na open na sa ina, wala pa. Wala pa kay. And this is Eugene, aka Hi. Hugo. What can you say? What are you doing? What is your part I'm- in this MUD HOUSE? Great. Ang I'm camera. currently cutting this thread and then putting some. What of is this for? This is for the light. Ah, The light will be coming in. So okay. So it's all over the MUD HOUSE. yeah, we Up have the there. chandelier. Chandelier for lighting. So what can you say about your MUD HOUSE experience? This is really super fun. Uh-huh. I've learned a lot. So you really need to put so much effort, like in tying these glasses, because if not, then it might drop and it might ruin your MUD HOUSE. So Is this your first time to learn how yeah, to it's my tie first bottles? time. Yeah. This is the husband and wife tandem. Made of ano ni nga materials, Teng, ang mga ari diri subong sa MUD HOUSE naton? Diri lang sa palibot ginausar namon kung anong pwede mausar nga alternatibo like kawayan, mga vines, ang sanga, kahoy, kaghigot lang Do you think mag-last man ini siya? Mabakod man ini? Mabakod man gid siya kay curing pa ni siya kag i-torch kag i-bake ta sa sulod. Mhm. Hindi siya magdali-dali marumpag. Okay. Ina-curing gid siya siyang gamit. Alright. Ano ang pinakadako nga MUD HOUSE nga naubra mo? Siguro mga 10 by 10, Ah, okay. ari 8 by 8 malaming structure yun. 8x8 ni siya. Daw ano ni Ayhan ang itsura sini nga MUD HOUSE? Anong gina-envision mo Ang sini? vision ni siya do habit style bla do influence sa habit nga house Okay, oo. na may carabao grass babaw. Mm. Tapos do ka lang siya. Do ka nature lang gid siya nga maka sa nature ga collaboration ng nature kag ang MUD. Ang MUD. Anong pinaka-challenging sini nga portion sa pag-ubra Ang sini? pag-process ang clay kag ang uhot, ang paglasak. Ang first step sa processing sang structural anay, Mm. tapos ang structural amo na pagkuha ta sa material nga uhot kag ang clay. Nga mud clay gid siya para makakapot gid ang clay sa diri nga structural. Mhm. Kag ang uhot mo gid siya, itupak mo gid siya, ilasakon mo gid siya para mag-melt ang clay para mag-mix sa uhot. Mm. Amo na siya gid nga accurate gid ang nga magbalanse ang pag sang mix ang uhot kag ang clay. Para pag curing nila, dungan sila mala. Para makumpres sila, pag compress nila, ang structure masolid na siya. So mga how many days ni siya ang timeline Ang sini para timeline siya 2 makompleto weeks. ni siya? 2 weeks ang timeline niya ni sa structural kag ang pag-process ng mud. Okay. So ini subong mga 1 week Mga na 1 week kita, na siya, no? 1 week. So may isa pagid ka Isa pa semana semana nga lawan. para nga Mag-curing, mag-curing. clean up siya. Ano ining mga nagakabit-kabit din nga mga Mga botelya? na siya, mga bottles, wine bottles, para makatuka siya may reflect siya sa sulod. May sunlight to siya o may sanag to siya nga light sa sulod. Mm. So bali do junk art na siya Junk puro art tawag na gwapo siya. pag yan. Ah, Ang feedback yun sa imo sulod. so using mga Mga wine bottles,
It's a good thing man kaya ang wine bottle. Subong na wala na ginabaton ginabakal sa sa- landfill. Wala namang ginabakal. Nabakal sa junk. So, pwede gini natin mausar, no? Damo pag hindi sang mga botilya. Ang babaw ya, amo man Japon nga process galing ano to na siya sang carabao grass. Okay, para? Para ang flow sang tubig kag ang root sang carabao grass amo nang ma-hold siya. Nagabakod. Gabakod pag pag siya kung may buhi siya sa babaw. Okay. Dasol i-landscape pag yun. Landscape pag yun siya. Ano nanda yung matabo sa buho na ang naging... Ang buho na siya mo ning fish pan naman siya natabo. The part man siya sang landscape Oo, niya. landscape niya. Do may caricature dira, landscape. Pag may mga tanom-tanoman na nga, either yung mga flowering ibutang mo, ornamental. Tapos i-caricature mong duta para makita mong view sa mga tanom. So right now we are inside this mud house structure, about 20% complete as of now. So as you can see, these are made of sticks and wood available in the area. Tied, and there are bottles, and they will be covered with mud like this. There's this tiny window where you can look out, and there's a hole in the ground that would be our fish pond. And here is our arched doorway, also filled with bottles. So I'm excited to see the finished product, and I'm sure you are as well.